morning. Ang gagawin natin dito ay magpalit tayo ng fuel filter ng Ford Ranger. Okay po. So, ito yung tanggalin natin. Ito. Yan. Ito yung tanggalin natin. Yan lang. Dahan-dahan. Yan. So, dito naman. Pwede naman natin tanggalin ng buo. Yan. Para hindi siya Yan. Ayan. Lock yan. Okay, so dito naman tayo. Tanggalin natin na. Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan. Dahanan yan. Okay. Dito naman sa kabila. Angat natin. Yan. Pa rin. Siyang clip dito. Ayan, nakatago. Ito. Ayan, nakatago. Tanggalin natin. Meron siyang marking dito. Ayan. Ito yun. Marking. Marking dito. Okay, so tanggalin natin. Dali. Dahan-dahan lang. Yun, filter. Ito yung tandaan na huwag maiwan. Okay. Boring. Aro-aro. Okay. Aro. Balik na. May connect sa daan. Pwede na siya balik na.
Gi on. Off. Off na. Ha? Dili ko lisod ko ni Kubos. Dali raman. Katong wire. Dali raman. Dali ra. Kani. Pwede na ni mo iduot. Itaw siya ba? Pwede ra iduot. Oh, duot na ni mo na dito. Oh, ano to? Okay. Abi na ko niya sa itaw ni kuan. Okay na, pwede na pandaro no? Dara sa na. Okay. Okay.